Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Yung video kasi magpa-vlog ka. Sa'yo rin, oh. Good day mga Ako boss. Ayan, Ako kaya magkano? meron kaming tina-troubleshoot dito na Mitsubishi Mirage Dito ako. G4. Kay Sir to, kay Sir. Ayan si Sir. Oh, problemado na ako. 8 araw sa doon sa kasa. Ngayon, 1 oras mahigit lang niya ginawa. Ayan. Ayan. Check natin kung anong naging problema. Saan kasa ba yan? Dinilit ko. Ayan boss. Binalatan ko na yung kanyang harness at chinek lahat. Ayan. Para makita natin kung ano yung naging talagang problema niya. Yan na yun. Nakita nga doon. Dito rin oh. Sine-check natin lahat yan. Yan, yung mga harness na yan, pinagbabalatan natin yan para makita natin kung anong naging problema. Yan. Sa fuse niya, ito lang ang nag-iisang putok. Kaya pinalitan ko na rin. Yan. Check pa natin kung anong talagang naging problema. A few moments later. Ayan. Pan-checking mga boss. Ito. In-scan na namin to. Ang lumabas, crankshaft sensor. So, yun nga. Kaya nga binalatan ko para makita ko kung naging problema. And then, ayan. Ayan, yan. Yan ang putol. Yan. Yan ang putol. Nagtugtong ko lang muna. Yan. Check natin kung aandar. Magkakaalaman. Sige, start nyo nga sir. Start natin. One click. One click start sir. Yan. One click. One click. Happy customer ni Kuya. Salamat boss. Oh. Ayos. Yan, maandar na. Maandar na ang Mirage. Ilang araw sir? Magsasampu na kasi dalawa yung isang linggo, pag linggo wala sila eh. Magtintay yan. Ito galing daw kasi ito sa kasa. Hindi na napaandar. Tinulak pa natin. Tinulak pa namin mula kasa hanggang dito sa sa shell. Para lang makita namin kung ano naging problema. Ayan. Ayan oh. Oo. Wala yan. Ayan, maandar na siya. Dinala natin, di ba nagkaroon? Yan. Smooth na ang andar niya. Kaya tayo namin sa yung start ko. Yan, ibabalik ko lang yung mga pinagbabalatan ko na wire. Tapos ready to go na. Ready to go na kami kuya. Meanwhile. Ayan mga boss, nakabalik na uli yung harness. Nakaayos na uli oh. Ayan, papaanda rin natin. Sige. Ano? One click. Yan.
Yan, ang final na gagawin ko na lang i-check kung may check engine pa. A few moments later. Yan, 0 na ho. Yan, code found 0. I-read uli natin para yan, no code are stored in the module. Okay. Okay. Para may ulan po. Okay na uli. Sumisakay natin. No? Running na po ulit. Mga pangarap ko ay di madaling gawin, pero pinilit abutin parang ring sa gym. Pinilit kong palakihin na munting bituin, pinilit kong paputiin ang kulay uling na dingding. Kaya kung meron kang naisip, Ito kami sa pinilit mong gawin, Shell kasi di mo man gawin, sa Litran. magsisisi ka pa rin kahit bigo ang importante. Yan. Merong ginawa kasi walang Ang imposible, ulan pa. pero merong himala. Make the change, if there's a will, there's a way. Take the chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's beautiful. In the end, it's Yan mga boss, like, share, and subscribe na lang po mga boss. Salamat po sa panonood. Salamat, salamat.